afternoon po. May we ask everyone to please settle down. Ayan. As we are about to start po. Alright, so once again, a pleasant good afternoon. Welcome to the Department of Health Bicol Center for Health Development Press Conference, May 7, 2026 at the Lotus Blue Hotel, Legazpi City, Albay. So, first and foremost po, maraming salamat po sa lahat ng dumalo na ating mga Albay media partners and sa ating Philippine Information Agency, Albay. Ayan. So, let us acknowledge po our dear resource speakers. So, we have with us our Local Health Support Division Chief, Dr. Gladys S. Damdam Escote. Palakpakan po natin. Ayan, so this press conference will not be complete without our hospital po, one of our DOH hospitals from the Bicol Regional Hospital and Medical Center, the Chair of Internal Medicine, Dr. Edberto R. General. Palakpakan po natin. Ayan, thank you po, Doc. Ayan. So, kasama din po natin sa ating DOH Bicol CHD Program Managers, ang ating Cluster Head of the Non-Communicable Disease Prevention and Control Program, Dr. Raymond Martin A. Corpus. Ayan, palakpakan. We also have with us our Nurse 3, the Healthy Workplaces and Risk Factors Program Manager of the Health Promotion Unit, Ms. Carla C. Luvidis. And of course, our Medical Specialist 3 and the Public Health Preparedness and Response Unit Head of the DOH Bicol CHD, Dr. Aurora Teresa M. Daluro. Ayan, so may we please ask for the attendance of our media so we can acknowledge po our media partners who are here today and hopefully po madagdagan pa po tayo later on. Yan, alright. So, from our media po, let's start with Ma'am Remy Mendones from Radyo Siram. Good afternoon, ma'am. From Radyo Incorporated 1FM, Sir Alwin. Ayan. Hi, sir. We also have with us from Love Radio, Sir Mar and Ma'am Jolina. Tama po ba? Sir Mar. Nasaan si Sir Mar? Ayan. We also have with us from Barracuda ITV, si Ma'am Mabeth and Sir Jose. Ayan. We also have with us from Bombo Radyo, Ma'am Jonna Napili. Ayan. From the UNTV, Sir Philmar Apinado. Yes. Hello po, sir. We also have with us from Brigada News, Legazpi, Sir Norris Mingoy. Ayan. Hello po, sir. And of course, ang mga kasama po natin sa Philippine Information Agency Albay na ating mga representatives, sila Miss Angeline, Ma'am Christine, tama po ba? And Ma'am J.Ann. Ayan. Maraming salamat po sa pag-represent sa ating PIA. Ayan. So, and we also have with us from Radyo Veritas, Sir Dennis Alta. Alright, thank you po, Sir Dennis. Ayan. So, maraming salamat po sa pag-attend ngayong press conference. Simulan na po natin sa ating unang topic, which will be the Hypertension Awareness Month. Ayan, before po we start po with our topic, let us once again hear a message po from our LHSD Chief, Dr. Gladys Escote. Hello, maray na hapon. Ganyan po talaga ang nangyayari pag tayo ay live. Di ba? So again,
Malusog na pagbati sa ating mga Albay Media Partners at sa Philippine Information Agency Albay. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aming press conference for the month of May. At nais ko din po ulit batiin yung ating mga tagapag-ulat na nabanggit na ni Miss Maite kanina, yung mga pangalan na nandito po sa ating harapan, no? Yung mga naggagandahang babae at lalaki. So ngayong buwan, atin pong sineselebrate ang Hypertension Awareness Month, ang World Thyroid Day, at ang World No Tobacco Day. Ito rin ay isang critical na panahon upang ibahagi sa inyo ang mga updates tungkol sa ginagawang Mayon Health Response ng Department of Health. Sumunod, ang mataas na blood pressure ay kilala, no, na silent killer. Lagi po namin itong tinatawag na ang mga taong may high blood ay mga walking time bomb dahil madalas ay wala po itong sintomas. So ngayong Hypertension Awareness Month, isinusulong natin ang regular screening upang maagang matukoy ang ating blood pressure status at maiwasan ang malubhang karamdaman tulad ng sakit sa puso, stroke, kidney disease at iba pa. No? Ang regular screening, samahan ng healthy diet at ehersisyo ay nakabubuti upang maiwasan ang alta presyon. Sumunod po, pangalagaan din natin ang ating thyroid. No? Unfortunately, sinesearch ko po, wala din akong makita ano ba ang translation ng thyroid sa Filipino. Baad may mga aram ka mo. No? Medyo mahina yata si Google. No? Kaya dahil ko ma-search. But ang goiter ay igwa. No? Ang Tagalog ng goiter ay bosyo. So pangalagaan natin ang ating thyroid, ang iodine deficiency ay maaaring magdulot ng goiter o bosyo o ang paglaki o pamamaga ng thyroid. So dapat po tayong pumili ng pagkain na mayaman sa iodine at siguraduhin gumamit ng iodized salt sa pagluluto. Mahalaga ang regular check-ups upang mamonitor ang ating thyroid health. Nais din nating isulong ang smoking cessation ngayong darating na World No Tobacco Day. Kapag sinabing smoking cessation, ito ay ang pagtigil sa traditional smoking, pati na rin ang nauusong paggamit ng e-cigarettes o vaping. Nais nating itaas ang kamalayan ng mga kabataan sa mga masamang epekto ng vape na walang pinagkaiba sa tradisyonal na paninigarilyo. Sa kabilang dako naman po, tuloy-tuloy ang pagresponde ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa nakaraang pagputok ng Mayon. Patuloy ang pagpapadala ng mga health logistics tulad ng gamot at face mask, pati na rin tubig sa mga apektadong pamilya. Okay? Pati na rin ang pagmonitor ng mga kondisyon ng ating mga evacuees. Kasama din natin ang mga program managers, specialists at ang Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa karagdagang impormasyon at para sagutin ang inyong mga katanungan. Sa muli, maraming salamat po at ipagpatuloy po natin ang pagsulong ng mabuting kalusugan, lalo na sa panahon ngayon. Sa tulong po ninyo, mapapalakas natin ang serbisyong Salud Bicolnon. Diyos mabalos. Maraming salamat po, Dr. Gladys, sa inyong opening message. Ayan, so sobrang excited na skip natin. Pero ayan, so for our first discussion po, we will be presenting the Hypertension Awareness Month celebration, particularly the May Measure Month 2026, which will be discussed by Dr. Raymond Martin A. Corpus. Hello po, magandang hapon po sa ating lahat, especially to our media partners po na nandito. No? So maraming salamat po. So I'm Dr. Raymond Martin Corpus and I'll discuss
no, the Hypertension Awareness Month po, yung sineselebrate po natin ngayon sa buong Bicol region, no? Pati yung May Measurement campaign po natin. No? So we have this campaign, the May Measure Month po, from May 4 to June 30, 2025. No? Partner po natin dyan ang Philippine Society of Hypertension. Yun. This is the official infomercial po ng ating kampanya, no, sa ating May Measure Month 2026. So under po siya ng programa po ng Department of Health na protection para sa alta presyon. No? So I'll discuss muna this. Ano po ba ang hypertension? No? So kaya po natin sineselebrate ito because mataas po yung burden po natin sa Bicol region. So later I will discuss the numbers kung ilan po yung high blood po natin dito sa Bicol region. So ang high blood po or alta presyon ay isang kondisyon po na kung saan ang dugo po natin sa ugat ay mas mataas kaysa sa normal. Ito ay kapag sukat ng presyon ng dugo ay 140 pataas or 90 pataas po, no? 140, 90 pataas. So, ng dalawang beses o higit pa sa magkaibang araw. So ano po ang maaring sanhi, no, ng ating pagkakaroon ng high blood po or hypertension? Unang-una, lahi sa pamilya, genetics po. No? Pangdalawa, habang nagdadagdag pong edad natin, no? Pagkain ng maalat, salty foods po. Pag-inom ng alak, paninigarilyo, at labis na timbang or overweight or obese. So ang hypertension po ay silent killer. Nasabi po ito kanina ni Dr. Gladys, no, na ang isang individual na may high blood ay isang walking time bomb. No? Kasi silent killer po siya. Kadalasan wala pong sintomas ang mga tao. No? Ngunit sa ilang kaso, maaring makaranas po ng pananakit ng ulo, pagkahilo, paninikip ng dibdib or panglalabo ng paningin. So bakit delikado po ang high blood or hypertension? Kung hindi po makontrol ito, maaari po ito magdulot ng pagkapinsala sa mata, pwede po sa stroke, no, heart attack, at kidney failure. So paano po natin maiiwasan po ang hypertension? No, or makokontrol po natin? Una, kumain po tayo ng tama. No, balanced diet, mag-ehersisyo, iwasan po ang paninigarilyo at pag-inom ng alak, mag-relax at magpahinga, huwag kalimutang kumonsulta sa doktor, no, magpa-check po tayo ng BP araw-araw, no? At higit sa lahat po, no, alamin po natin ang ating mga sarili, no? Check po natin, no, huwag po natin pabayaan ang ating mga sarili. So ito po, I'll discuss the hypertension care cascade. Ito po yung fina-follow po namin. Ito po ay napaka-importante in addressing po hypertension crisis po or the burden of hypertension in the Bicol region. So 4 po yan. Screening, diagnosis, treatment, and BP control. So ang goal po natin dito is to control po yung mga BP na meron na pong may mga hypertension. No? At dahil po dyan, pina-follow natin yung cascade, meron po tayong programa. No? Ito pong programa na ito ay sinasagot po yung dalawa po nating aksyon sa ating hypertension care cascade, which is screening and diagnosis. No? Yan po yung May Measure Month campaign. So ano po ba ang May Measure Month? So ang May Measure Month po is a global pressure screening initiative launched in 2017 by the International Society of Hypertension. Para po ma-increase ang awareness po ng mga tao, no, to promote early detection through large-scale community-based screening. Kaya po simula po ang Mayo po na 4 hanggang June 30, igo po kita ang pangmalakasan po, no, or pangdamihan po na screening sa buong Bicol region. So in the Philippines po, the May Measure Month aligns with the observance of the National Hypertension Month. Tuwing Mayo po, kaya May Measure Month po. No, kasi National Hypertension Month is during May. No, ito po pursuant sa Proclamation number 1761. This annual observance reinforces the role of the government, tayo po yun, and partners in scaling up hypertension awareness, prevention, early detection, treatment, and long-term management under the theme, Controlling Hypertension Together. Ito po yung tema po natin ngayong taon. No, so sama-sama natin kontrolin ang hypertension. No, kasama natin ang Philippine Society of Hypertension dito. And also,
Ang May Measurement Campaign po will strengthen the Puro Kalusugan. Yung Puro Kalusugan is one of the flagship programs of Department of Health in our community. No? Meron po tayong 8 priority health outcomes sa Puro Kalusugan. At isa po doon, which is the priority number 7, is to improve hypertension control. Kaya po sinasagot po din po natin ng ating kampanya itong priority health outcomes na ito. Then in the Bicol region po, pangalawang beses na po tayo gumawa ng May Measurement po. No? So last year, no? And this year po, pero under na po ng protection para sa alta presyon ang May Measurement 2026. So ano nga bang protection para sa alta presyon? No? Ito po yung bago ngayon sa Department of Health na kung saan we institutionalize hypertension control program. So it's a national health-based program aligned with universal health care. So 3 taon po itong intervention natin from 2026 to 2028. No, to reduce po the burden of hypertension, to strengthen prevention, early detection, treatment, and long-term control. So yan po ang ating goal, whole of government, whole of society, no, para magpababa po ang high blood po, na hypertension burden, and ma-improve po ang control ng ating mga kababayan. And Albay po ang ating pilot site, no, sa ating protection para sa alta presyon. And last April 2026, no, we lobbied the protection para sa alta presyon through the governor po, Governor Rosal, and he adopted, no, the operational guidelines of the protection para sa alta presyon. And for next week po, he will sign it, the provincial resolution, and magiging executive order na po ito sa province of Albay. No? To follow that, because na-bother din ng governor, mataas kasi yung burden ng hypertension po sa province of Albay. So, agad-agad, no, he signed it, no, para po sa buong Albay province. Ayun po, no? So yan po ang situation po natin ngayon. So, only 51.6% of the target population has been screened. No? So almost half lang po ang screen po natin, no, to hypertension. So ilan pa po yan? Almost 50% pa po ang hindi po natin naaabot. Kaya po kumakampanya po tayo sa ganito, no, para maabot po natin ang mga kapwa Bicolano na yung mga matataas po ang BP din na hindi nila alam. So ngayon po, last year, medyo mababa po ang treatment coverage natin. No? So it means, ito po yung mga nabibigyan ng gamot. Pag na-identify ka na po at screen ng high blood pressure. No? Sa edad pong 20 to 59 years old, 21.6% lamang po ang nagagamot doon. No? So mababa po siya. No? Pati sa senior po, 26.2% po ang naibibigyan po ng gamot. No? So paano po natin malalaman ng control rate niyan kung mababa po ang provision of medications? Kaya po meron tayong kampanya ulit, no, para ma-strengthen po ang community-based screening, service delivery systems, and linkage po. Para po di mo alam na ikaw ay high blood, ma-refer ka po sa RHU, sa hospitals po. Yan po yung regional memo and guidelines po natin na sinet po sa ating mga LGUs. No, nagsisimula na po silang magkampanya. It's a regional event po. No? Sana mag-participate po tayong lahat sa ating regional event. So yan po ang ating, yan po yung target po natin na 80-80-80, na sana po yung 80% po na ma-diagnose ng hypertension ay 80% din po na magamot. No? At yung 80% po na magagamot ay makokontrol po ang kanilang high blood. Yun po yung target po natin. That's the buong mundo, no? Na target po. And the Philippines also, we are targeting din. Yan po. No? So, the implementation po nito ay both facility-based and community-based settings. Sabi ko po kanina, yung puro kalusugan po natin, no? Yung isa po, yung inaangklahan po ng programa po natin. And also, ang pinaka-goal po talaga natin dito, ay hindi naman po mapadami yung high blood. No? Ang goal po natin dito, mapababa po yung NCD deaths, yung pagkamatay po ng kapwa natin Pilipino. Kasi alam naman po natin na nangunguna po ang non-communicable disease sa mortality po sa buong Philippines. No, number 1 po sakit sa puso. No, number 2 cancer. Number 3 stroke.
So lahat po yun non-communicable diseases. And ang bottom line din doon ay hindi po kontroladong blood pressure. No? Kaya po, kami po sa Department of Health ay gigil na gigil po dito sa programang ito. No? Yan lamang po, yung mga highlights po namin last year, no? Sa ating kampanya, and this year po, nag-start na din po sila. Ano po? So, I think that's all. So let's control hypertension together during the National Hypertension Month awareness po. No? So maraming salamat po ulit, and sana po may natutunan po tayo. Maraming salamat po, Dr. Raymond Corpus. For our next discussion, to discuss the World Thyroid Day celebration, we have with us the Chair of Internal Medicine of the Bicol Regional Hospital and Medical Center, Dr. Edberto R. General. A pleasant afternoon to all of you. So, I was tasked to discuss the thyroid. So, I chose a topic that will benefit everybody. So, para aware po kayo kung sino yung mga tao na dapat i-screen for thyroid disorders. So, next slide please. So, bakit kailangan natin maging aware sa mga thyroid disorders sa bansa? Because, first of all, yung simpleng thyroid problem, if not managed and not properly treated, it arise to several deadly complications. For example, kapag hyperthyroid ka, walang gamot, you remain to be untreated, pwede ka magkaroon ng problem sa heart, yung tinatawag na thyrotoxic heart disease, which manifests similar as heart failure. Madaling hingalin yung pasyente, madaling mapagod, nagmamanas, and may tinatawag tayo na thyroid storm, kapag yung hyperthyroid patients walang gamot, and then all of a sudden nagkaroon ng infection, nagkaroon ng stroke, nagkaroon ng heart attack, pwede siya mag-develop into thyroid storm, which is deadly. Opposite to the thyroid storm is the myxedema coma, comatose. Yung mga hypothyroid patients na walang gamot, kapag nagkaroon ng infection, heart attack, stroke, biglang di na magigising. So comatose na sila for a long time. And then, syempre, may mga bukol tayo sa thyroid na 30% of which is cancer. So syempre, pag pinabayaan mo yung cancer, kakalat siya at yun ang pwedeng maging ikamatay ng pasyente. So, I'm saying this because thyroid disease is very much treatable. Very much, the management is very easy if only the patient will comply with the doctor. So, sino nga ba yung mga pasyente na kailangan i-screen for thyroid disorders? Hindi naman kailangan lahat, kailangan may thyroid test. First, yung mga regardless of the age, kapag mabilis yung heartbeat, lagi sila nagrereklamo na may palpitation, or yung mga patients naman na mabagal ang heartbeat. So either fast or slow heartbeat, kailangang ma-screen for thyroid disorders. Kapag mabilis yung heartbeat, pwedeng hyperthyroidism. Kapag mabagal yung heartbeat, pwedeng hypothyroidism. Yung mga nagbabawas ng timbang, walang any reason, kahit kumakain ng maayos, pero pumapayat pa rin. On the opposite side, yung mga hindi naman masyadong kumakain, pero nagigain pa rin sila ng weight. So the weight loss points to hyperthyroidism, and the gain weight points to hypothyroidism. Siyempre may mga goiter. Very apparent naman yan pag nakita mo kung may goiter, whether malaki yung buong thyroid gland, or may isang bukol, or maraming bukol sa thyroid gland. Kailangan po siya i-evaluate. Yung may mga bowel changes. Sa isang araw, nakakatatlo or 4 silang bowel movement. Or, hindi naman nagbabowel movement for several days, yung tinatawag na constipation. Yung iba, hindi kayang i-tolerate ang hot temperature. Yung iba naman,
hindi rin kaya yung mga malamigin or cold intolerance. So, either intolerance to both hot or cold should warrant screening for thyroid disorders. At yung iba naman, laging lousy, babloy, gusto laging magkaturog. Yung iba naman, hyperactive, hindi makatulog. So either way, should be screened for thyroid disorders. At this is obvious. Pag may nakita kayo na nakatirik yung mata, alam nyo na hyperthyroidism yan. Okay? May iba naman na namamaga yung mata or kaya manas yung mata. Yan naman pwedeng hypothyroidism. You might not be aware that some of the thyroid disease can be seen through the nail changes. So minsan yung puti ng nails, nagsiseparate na dun sa dulo. And then may mga patients na may yellowish, sometimes orange hyperpigmentation sa shin. At yung iba naman manas na manas. So any of this condition should warrant testing for thyroid disease. And then reproductive problem. Infertility, hindi makabuo, yung mga guys, yung mga males, hindi tinatayuan or may tinatawag na erectile dysfunction. May ibang patients na malakas mag-mens, umaabot ng 10 days, 15 days, yung iba naman hindi nagme-mens. And some male patients may manifest with breast enlargement similar to a female breast. So those type of reproductive problem warrant screening for thyroid diseases. And of course, family history. Kapag yung parents or yung siblings, so I'm talking more about the first generation family members, parents and siblings. Kapag mayroon sa family na thyroid cancer, o kaya hypothyroidism, hyperthyroidism, or goiter, you should have yourself screened for thyroid disorder. So ito po yung mga tests na dapat aware kayo na ini-screen to detect thyroid diseases. First, thyroid test, the thyroid function test, blood test, para malaman kung hypo kayo or hyperthyroidism. Kapag may mga bukol naman sa thyroid gland, kailangan natin ng ultrasound ng thyroid gland. Sa Manila, may tinatawag tayong nuclear medicine or thyroid scan. Importante po yan kasi ini-scan yung thyroid kung hyperthyroid kayo or kung yung bukol is potential na cancer. And of course, pag may bukol sa thyroid, kailangan malaman natin kung ano yung bukol na yon. So some would need fine needle aspiration biopsy. And of course, kapag halimbawa gusto nyo malaman yung extent ng thyroid bukol, sometimes it's very useful to request for CT scan. And there are other blood tests to monitor your thyroid cancer. Sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, ito po yung mga ino-offer namin ng mga tests at screening tests for thyroid problems. Meron tayong thyroid function test para malaman natin kung hyper ba or hypo yung pasyente. Meron po kaming ultrasound para malaman kung ano itsura ng bukol, ilan ang bukol, ano ang size, potential ba na cancer yung bukol or hindi. And of course, kapag halimbawa suspicious na masama yung bukol sa thyroid, gumagawa po kami ng biopsy. So tinutusok po namin yung bukol para kumuha ng sample para basahin ng pathologist kung cancer ba siya or goiter lang. And we also have CT scan to know the extent of the thyroid nodule, especially if you're considering thyroid cancer. We also have endocrine clinic in BRHMC. And you can see on the screen, there are 5 well-steamed endocrinologists running the clinic and running and seeing the patients with endocrine problem in the BRHMC. And probably next year or 2 years ahead from now, we are planning to put on a nuclear medicine. Yung nuclear medicine po nakikita nyo sa screen para ma-detect yung thyroid scan, para malaman kung cancer ba siya or hindi, and kung talagang hyperthyroid ba yung patient. You can see on the screen also, yung nuclear medicine is also for treatment of hyperthyroidism at thyroid cancer na wala pa sa buong Bicol. Meron sa ngayon pero limited lang sa Naga City. But we are planning to have this service probably, if not late next year, in 2028. Importante din po yan sa, other than thyroid cancer, importante din po ang nuclear medicine para sa heart condition at the different cancers of the body. And also, soon, just like ngayon, nagtitrain na po ang BRHMC ng iba't ibang specialista.
So, meron tayong OBGYN, surgery, pediatrics, internal medicine, radiology, family medicine. Mayroon din po tayong specialization na niraran ang training sa adult cardiology at sa nephrology sa kidneys. And then, we're planning to conduct also, para mas maraming endocrinologist na specialista sa Bicol, we are planning to set up an adult fellowship training for endocrinology, probably if not next year, in 2028. Yun lang po, at maraming salamat po sa pagdinig sa aking lecture. Maraming salamat po, Dr. Edberto General. Ayan, so before we move on to our next discussion, let me acknowledge our additional media. So, joining us here today also is Ma'am Selena Belyaza from DWRL Radio. Ma'am, hi, hello po, ma'am. And we also have with us from the Philippine News Agency, Ma'am Connie. Hi, ma'am. We also have from Tagcaro News, Sir Luens Barcena. Hi, sir. From the National Press Club, Ma'am Sir Elmer Anonuevo. Ayan, sir, hello po. We also have, of course, from Radyo Pilipinas, our station manager, Ma'am Nancy Mediavillo. Hi, Ma'am Nancy. With Ma'am Nancy is Sir Paul Hapin. Ayan. Yes. So, we also have din po pala kasama ni Ma'am Connie from PNA is si Mr. Carlo Martin Cruel. Ayan. Alright, so let's proceed po with our next topic, which will be the World No Tobacco Day celebration, which will be discussed by our Nurse 3 and Healthy Workplaces and Risk Factors Program Manager, Ms. Carla C. Luvidis. Ayan, so magandang hapon po sa lahat. So ngayon pong Mayo, May 31, we celebrate the World No Tobacco Day. So ang ating tema po ay Unmasking the Appeal Countering Nicotine Tobacco Addiction. So dito po, ang gusto natin, our call to action is to unmask yung mga deceptive strategies ng ating mga multi-billion dollars company ng tobacco. Dahil marami po silang ginagawang strategies, mga technique para itago ang tunay na anyo ng sigarilyo. So kasama po sa ating gustong mangyari ay pigilan ang pagka-inganyo ng kabataan. Dahil ang gusto po ng ating market or ating industries ng tobacco ay ma-hook ang ating new generation sa ating nicotine or tobacco products. Bagamat marami na po ang ating nagawa para sa sugpo ng tobacco epidemic sa atin, patuloy pa rin po ang pag-igting din ng mga tobacco companies. Marami po silang naiisip na estratehiya para po mas maraming maakit ng mga kabataan. At isa na po dyan ang kanilang pag-produce ng mga tinatawag nating e-cigarettes, ang mga vape or mga heated tobacco products. So, according po sa ating data, meron tayong 19.5% na prevalence sa mga kababaihan at meron naman din tayong almost 15% naman po sa mga youth natin. So, the tobacco is still the leading cause of our mortality and morbidity. Ang mga sakit na dulot ng paninigarilyo, katulad na po, example, ang nasabi po ni Dr. Corpus kanina na hypertension,
ay tobacco din po ang nagdudulot. Ang paggamit din po ng tobacco ang isa sa leading cause po ng pagkakaroon ng hypertension. So, yun po ay nakakasad po dahil maaari naman po sana nating masugpo or mapigilan sa tamang behavior sana. Ang hindi paggamit ng paninigarilyo, ang hindi pagkain ng matataba, ang hindi pag-inom ng alcohol, no? Ito ang mga titawag nating risk factors. Madali lang po sana natin itong labanan. Kaya nga lang, dahil sa ating mga tobacco companies na marami ang naiisip na kung ano-anong ways para mas ma-endorse, mas ma-promote at mas ma-advertise ang mga products na ito, ay nahihirapan po tayong pasundin po ang mga komunidad na itigil po ang paninigarilyo. So, ayon din po sa ating global survey, meron po tayong mga current tobacco users na umaabot sa halos 17.4 million, yung banggit ko nga po kaninang 19.5% po na adult users. At meron din po tayong mga kabataan also na gumagamit ng tobacco na nasa 12.5% stage po naman na Filipino youth. Ito po ay bumaba na kumpara sa mga nakaraang taon. Ngunit, ang paggamit po ng mga electronic cigarettes katulad ng vapes and heated tobacco products ay patuloy na tumataas hanggang sa ngayon pong present. Napakataas po at it is alarming kung gaano po kadami. We have almost 1.5 million Filipino young adults na nahook po ngayong sa naganap na global survey. And ang ating target po sa Departamento ng Kalusugan ay mapababa po ito pagdating ng 2030 base sa ating strategic framework po. Kaya naman, marami po tayong ginagawang programa at marami po tayong ini-implement na mga counterpart po natin na mga katulong na stakeholders para po maipalaganap ang risk na dulot ng paninigarilyo. So, meron po tayo ngayon na new data base sa WHO na may 40 million children aged 13 to 15 po ang gumagamit ng sigarilyo or ng smokeless cigarettes. And also, 15 million adolescents po aged 13 to 15, napakabata pa po nila, are already exposed in the use po ng ating vape. Ano po ang ating ginagawa sa programa natin? So we want to raise awareness, we want to advocate for stronger policy actions, and we want to reduce the demand of these products. Isa na po dyan ang ginagawa nating pakikipagtulungan sa ating sa inyo po, media partners, because still the information is our best strategy po. The right information na ang vape po or ang mga e-cigarettes ay hindi safe na pangpalit sa traditional na sigarilyo. Hindi po siya mas safe or wala po itong maidudulot pa rin na maganda sa kalusugan. Dahil po ang ating tobacco companies, ayun po ang kanilang pinapaabot. Isa po sa strategy nila ay linlangin ang mga consumers na mas ma-healthy ang mga vape at ang mga heated tobacco products. Gusto po nilang itago po yung ating mga tobacco or nicotine products sa mga iba't ibang klase or uri ng mga gadgets or electronic devices. Kung kaya naman, meron tayong mga prevention, control, and strategy din pong pinapagawa. So nabanggit ko nga po kanina, isa na po sa ating objective ay mapababa yung ating demand. So papaano po natin ito mapapangyari? So sa pag-create po ng mga policies, nasisimulan na po natin yan. Meron po tayong mga naipasa
at mga nilalabi po ng mga polisiya, lalo na po sa mga municipalities, para po makontrol ang ating selling of these kinds of products. Yung ating pong, sa katunayan po, pinapaigting po ngayon yung pag-push po sa ating total ban of vape sa ating bansa. Ayan po. So, ito po ang mga example ng ating mga available vape products or e-cigarettes po sa ating mga retails ngayon. So, kung mapapansin nyo po, nandyan ang iba't ibang uri ng flavors, iba't ibang uri ng hugis, color, na talaga namang magiging target ang mata ng mga kabataan. So, bakit kailangan ng ating industry na gawin kaakit-akit ito sa mata? Sino ba ang maaakit na mga sweet flavors ng mga mababangong amoy? Dahil po dyan, ito po ay naging mas trendy sa ating mga kabataan. Kung kaya naman, marami po tayong sinagawang survey. Isa na po dyan ito na sale and marketing cigarettes of tobacco products near schools in the Philippines. So, makikita nyo po dyan na marami talaga silang mga binabangga sa ating pulisiya. Meron pa po karamihan sa ating mga public areas or public environments ang hindi po sumusunod sa ating mga ordinansa. Isa na po dyan ay ang pagtitinda ng sigarilyo within the schools, 100 meters within the school. So, dyan po sa survey natin, makikita pa po na meron pa rin pong lumalabag sa batas na ito. So, ang kagandahan naman po dito sa Legazpi, isa po ang Legazpi sa mga sumusuporta at maigting na nagpapatupad ng smoke-free environments. Kung kaya po, lahat po ng makikita natin na mga lumalabag sa mga batas, katulad na lamang po yung pagtitinda ng mga cigarette products within 100 meters ng mga public areas, schools, church, and other places like parks, ay mapipenalize po. At meron po tayong task force na dumadakip po sa mga makikitang nagsisigarilyo sa public places or nagbe-vape. Ayan po. Meron din po tayong survey, makikita natin dyan na iba't ibang strategy. They are displaying this kind of products kung saan mas madaling makita ng ating mga kabataan. Meron din silang ginagawa po na mga promotional activities kung saan tinatago nila ito na medical mission or tulong sa mga komunidad. Kaya yan po ang gusto nating malaman ng mga mamamayan na kung ano talaga yung tunay na intent nila sa ganitong mga klase nilang aktibidades. For example, some tobacco companies are sponsoring festivals or putting up stores or pull-up banners and mobile vans na bawal na din po yan na napapaloob sa ating total banning of advertisement and promotional sales of these products. So yun po sana ang gusto nating maipaabot po para maging aware po ang ating mga consumers na hindi lahat ng tulong or sponsorship ay may maganda talagang intensyon. Subalit ang ating mga tobacco industries ay ginagamit lang itong pang-cover sa kanilang tunay na intensyon kung saan ay maipaabot or maiinganyo ang mga kabataan na bumili ng mga tobacco products natin. So meron din po tayong gustong ipaabot na dulot po ng paninigarilyo or pagbibabe ay ang madaling pagkamatay ng isang tao. Halos po lahat ng gumagamit ng sigarilyo, kalahati po dyan ay mamamatay sooner or later. Ayan po yung iba't ibang diseases na pwede pong makuha, napakarami po, ng isang taong naninigarilyo. So pwede po silang mamili dyan kapag hindi pa sila tumigil as soon as possible. Ayan. So kung gusto po ninyo may
kuha pang impormasyon sa iba't ibang klase po ng ating mga kampanya, campaigns for cigarettes and all non-communicable diseases and communicable diseases, maaari niyo pong i-access po ang ating QR code na ito at i-scan para po malaman po pa ninyo ang health effects sa katawan ng paninigarilyo at pag-vape. So gusto po natin, once again, I cannot emphasize this any longer or any stronger po na we want to protect the future of our youth. And by that, we also protect our future. So maraming salamat po and thank you for listening. Maraming salamat po, Ms. Carla Luvidice. For our last topic, to share reports on the Mayon health response, we have with us our medical specialist 3, the Public Health Preparedness and Response Unit Head, DOH Bicol CHD, Dr. Aurora Teresa M. Daluro. Good afternoon everyone. So kita ko pa ba yan sa layo? So nakikita pa naman, ulo lang. Dito na lang po ako. So good afternoon everyone. So this is not anything new May 6, nag 4 months na po tayo sa response ng Mayon. So this is a composite na accomplishment since the start. So ito po, review lang. So, di makita? Sorry Kita na po. So, declared code-wide tayo po. At may 24/7 tayong duty. Mula nung January hanggang ngayon, meron po tayong duty 24/7 during weekends. And then yung sinasabing war room, although parang bodega na nga po ang aming opisina dahil sa dami ng inaano natin na gamit dyan. So, yung incident command system hanggang sa ibaba with the PHO Albay, joint DOH PHO Albay po uli ang ating mula nung early 2000 po. So, although ang alert level 3 po ang nakaupo sa Joint Command Health Post with Albay is a provincial DOH officer of DOH which is Dr. Garay. So, we come in, yung regional level po, we come in pag alert level 4 and 5. So, palagi po tayong may usapan with the province as well as the LGUs kasi kung ano yung mga additional needs po nila. So, yung release na advisories po, regular tayo, kasama natin kayo sa media as well as the regular interviews, yung reminder what to do when there is an ashfall. So, na-test na nga po tayo, di ba? So, napaka-heavy po ng ashfall na sabi po ni PBOX. Kumbaga, it's a one-off na ganun kadami, but meron po tayong regular na ashfall. So, kanina, di ba, pag-umpisa natin, meron na naman yung warning. So, kaya lang hindi kasinlakas po yung mga ashfalls na yung regular na ever since po ng January, yun lang pong nangyari ng May 2 talaga, yung parang ang hinabol at dami, parang napulbusan ng napakapal, at least 2 to 3 centimeters daw po yung ashfall na nangyari sa Kamalig at sa Ginubatan. So, meron po tayong media interviews of which this is one again. And meron po tayong mga, sa regular na pagpapa-feedback din po sa Office of the Secretary who takes care of the feedbacking to the President po. So, last time, ang nangyari po, Tuesday, we made a report again and binigay po sa Presidente ng ating Secretary of Health. So, yung RDMC po na meetings with OCD and Director Clyde before, so regular din po yan, nagmi-meeting tayo as to what to do. So, remember, we plan for an alert level 4 response, not an alert level 3. So, meron po tayong regular meeting to update and assess together with the other national agencies yung status po ng Mayon. So, yung quad cluster meeting, tong quad cluster meeting ng health, this is comprised of health, wherein nandito yung ating mga medical teams, and there is medical stations in every evacuation camp na established. We have WASH, yung water and sanitation, of which we are doing yung local water quality monitoring na every week po, tinitesting natin sa BSNRL na lab ng DOH, yung water quality, if it is safe for drinking.
And should there be another issue po, yung chemical na itsura ng tubig natin, kung ano pa yung ibang component na chemical, we can also do that as per the recommendation of our sanitary engineers. Ano po? So ano yung MHPSS? Mental health and psychosocial support. Ginagawa po natin yan, and nutrition. So we ensure na yung mga dinodonate na food ay hindi po magkakaresulta sa malnutrition. And we give supplements to babies po, to infants. So alam naman po natin, pag na-malnourish ang ating mga bata, sa ano po, dahil hindi maganda yung ano po nila, yung food supply, kumbaga yung IQ points are lowered. So yun po yun. We do not want that to happen. And yung ano po, ongoing downloading. So nakikitira lang po tayo sa DepEd. Salamat po sa DepEd dahil we occupy some of the classrooms, but basically we left to live sa evacuation camps. And ang issue po nating continuing issue sa water and sanitation is yung dislodging of this toilet. So meron na po tayong naibaba, ongoing po yung pag-process from Albay, PHO, the province of Albay to the concerned LGU. So yan na po yung ating MOA. Yung ating MOA na nasa PHO Albay, the province of Albay, which we are waiting po for the finalization. And since Albay has declared the state of calamity, so baka po makuha na namin to. So ito po yung health cluster. So yung rapid health assessment teams, immediately nung nangyari po yung May 2, nagpadala po tayo sa Kamalig and Ginubatan. And meron pong mga gamot and logistics. So dati na po tayo nagre-replenishment run ang ano po namin yan. So every first week of the month since January, nagpapadala po kami ng supply ng gamot sa evacuation camps at sa RHU. Kasi di ba may mga may evacuation camps in private houses and buildings. So kino-cover po sila, and then kung yung ano pang logistics niyan, so nauna na po yung jerry cans, nauna din po yung health kits. Yung first aid kits po nandun sa medical station. So, yung na-establish na po natin sa evacuation centers yung lahat. So, ito po yung sample. So, ang ganda ng evacuation camp na medical station sa Kamalig po yan. And then, meron na po tayong na-deploy na 67 DOH-HRH. So, ito po yung kumbaga naka-embed na andyan na human resource for health ng DOH, na project din po ng DOH na naandyan na. So, 24/7, kung ikaw ay naka-assign na doon na HRH, so nandun po sa evacuation camps and also at the health centers. So, kung nagtatanong sino ang naandun, meron po tayong mga health personnel. So, ano po yan, merong DTTB, Dr. Tuda Barrios, yung midwife, merong pharmacists, and merong MDPs. So, marami po yan, hindi lang isang profession. So, we also established fast lanes sa hospitals na and referral natin, which is Bicol Medical Center, and in yung 3 pong ospital ng ng Albay Province, ay yun po yung ating mga hospitals na nag-aalaga sa mga evacuees, as well as yung po sila, may special na fast lane. And then, para hindi na rin po gagastusin, so narinig nyo na po yung MAIP and no balance billing yung ating evacuees for as long as identified pong evacuees. So, na-strengthen po natin yung surveillance, yung sinasabing surveillance during post-extreme emergencies and disasters. In-enhance lang po ng konti yung regular reporting, which is the Field Health Services Information System. So, we get a daily report of cases from the evacuation campsites to the province as well as sa amin na po nakakarating. So although that's done daily, pero po we report on a weekly basis sa level po namin. So yung total, hindi ko na po mabasa. So, yung total cases po natin is 100 plus for these 9 evacuation camps. Wala pa po tayong report because 3 days after po nakapag-evacuate ay yun yung nag-i-start tayo. Kung hindi na sila magulo at organized na po, saka naglalagay na yung identified space for the medical teams. So per evacuation camp. So from May from August 27 to May 6, tama?
sorry, yung last na consultation hanggang May ano po ba yan? May 5, 30 lang naman po ang nakonsulta, which is not surprising. Bakit? They are safe in the evacuation camps. Wala naman po na sila at tinanggal sa 6-kilometer permanent danger zone. So yun po talagang yung naapektuhan, although wala po tayong report, yung nasa communities. Tama po. But the evacuees are safe there. So 30 lang pong konsulta ang nakita natin, and ito po yung breakdown ng sakit. Sorry, ito yan. So total na consultations 30 from the 9 evacuation camps. Ito po yung mga sakit. So, sorry, hindi na mabasa ng lola nyo. And these are the evacuation. Ito yung 50 plus. Kung titingnan mo po, ito yung listahan ng mga munisipyo, ng mga sakit na nakikita sa evacuation camps. So, napakaliit. Sorry. Ocularly, ano na si lola mo, not unless I get there. So, pupunta na lang po kasi ocularly challenged na ang lola nyo. So, ay kahit pa nga pala ocularly challenged. So, a total consultation of 1,800 plus for 4 months. Yan lang po. Ang number 1 leading cause of consultation is acute respiratory infection, approximately 50% of the total consultation. So, alam na po naman natin na mga allied medical po ang nagkukonsulta. Sometimes symptoms lang ang kinukonsulta at yung talagang hindi kaya ng ating RHU nire-refer sa BRHMC kung talagang kailangan, and then to the other referral hospitals owned by the province. So ganyan tayo paakyat para hindi ma-overwhelm ang Bicol BRHMC dahil in referral facility po natin sila. So, eto na po yung WASH cluster. So lately po, kasi nagda-dry up ang wells, di ba? So I think across the years, alam nyo naman po na sa one of the signs of a volcanic eruption, nagda-dry up po yung mga deep well, ay yung mga bubon. Sorry po, may yata. May deep wells po kayo yung level 1, level 2, level 3 na technical description. But yung mga bubon, yung mga well po, yan yung una na indication. Pag yan ay natutuyo, yan yung indication sa mayon na siya ay puputok. So that's an issue why we do the wash. So wala po yung mga wells na yon nagsasara, at saka we do not want to get water from that kasi pag nag-ashfall po, pag nag-combine yung sulfur dioxide together with water, it produces acid rain na sinasabi. So it's not safe for drinking. Kahit takpan mo naman yung well, kung tuyo na, wala na. So we provide the water. So this time po, ang sabi po ng mayor ng Ginubatan, natuyo yung yung water sources na locally done. And yung water refilling stations, although nagpo-provide, pero yung water system nila na level 3, yung hanggang level ng bahay na may tap water, na humina po dahil napupul nila yung tubig sa paglinis nung mga kalsada, which would cause also danger to the yung mga gaya natin na dumadaan sa main highway. So that's why ito po yung clamor nila. We give the water we get from Legazpi, and CDOH po will be supplying 1,500 jerrycans of 20 liters each per jerrycan na supply para po sa ating Kamalig at saka Daraga. So, andun yung wash team, yung ating sanitary engineer, nag-collect po nung Tuesday, tama ba? Monday, ng water po to test for biological safety. Ibig sabihin, safe for drinking, walang biological contamination. But for yung chemical po, wala naman siyang na-recommend to test since we are already giving yung tubig na galing po dito sa Legazpi, nasa dito na po sa water refilling, jerrycans na provide ng DOH. So yung additional na wash team, yung mga sanitary inspectors po sa baba, anyway, every week sila nagtitest. So, ginawa na naman po uli. And then, di pa tayo kumpleto sa results ng sample. So, it's done every week. It's read within 24 to 48 hours to see if microbiologically free po yung ating tubig and safe for drinking. So, for those additional evacuees, so walang kamatayang jerrycans at saka yung hygiene kits, yung
binibigay po natin, which is an essential for evacuees. So eto na po yan, araw-araw nagdi-distribute yung DOH, and I think nakaschedule po kami hanggang Sunday. So if there is more, we will give more na jerry cans with water. So yung food safety, sanitation, and medical missions. So although wala pa naman pong mga needed for medical missions because may naka-standby tayong medical stations, meron na po tayong advisory on food safety na in-issue na nadagdag po doon sa previous na advisory natin na lutuin lang yung dapat kainin para hindi masira. Yun po ngayon, hugasan muna po yung mga prutas at gulay na nalagyan po ng ash because hindi nga maganda ang epekto sa atin ng yung ash, yung sulfur dioxide na emission which also produces yung ibang contents nun yung ash sa ashfall. So, eto po, regular po tayo. Tapos meron tayo sa somewhere dito po sa evacuation camp ng kung tama pagkakaalala ko, hindi siya sa Kamalig, dito po, kasama sa may tabako, malilipot, yung palit jerry can. So, papalitan yung ginamit mong jerry can may tubig nang naka-refill para po ensure na safe natin kasi meron po tayong mga, even in evacuation camps, may nagpa-positive pa po ng mga water sources na hindi safe for drinking. So, yung strategy na yan ang in-introduce nila. So, yung water containers na dati meron na sila, in-augment pa rin kasi alam niyo po, 20 liters lang. For a family of 5, that's a 1 day na inumin lang po ng tubig. Yung isang 20 liter na jerry can. So, ito po yung nutrition cluster to ensure na walang maging malnourished. So, meron din pong ginagawa yung nutrition team natin ng regular assessment sa mga naka-admit, lalo na sa mga batang-bata. And the mental health and psychosocial stress debriefing group, ng 229 since start po yung ating na stress debriefing. So, di pa po natin alam kung latest report kung ilan na ang accomplishment ng MHPSS na team. And then, we have the cost of assistance kasi palaging tinatanong, it's about 3.6 million in goods po and other logistics, not counting po yung sweldo ng ating mga HRH. So, eto naman po yung ating grupo na nagtitake care ng response sa region. So, thank you po. And siguro mamaya sa na lang po, sa question and answer. Maraming salamat po, Dr. Au. Ayan. So, dumako na po tayo. Bago po tayo dumako sa ating open forum, i-acknowledge po natin yung mga bago nating kasamang from our media. So, we also have with us from Abante Radyo, Miss Rosa Solarte. Hi, Ma'am. Ayan. So, we also have with us Miss Melissa Manzanilla from D-Way Radio. Hi, Ma'am Mel. Also here is DWRC Sigaw FM, Ma'am Ella and Sir Alan. Hello po. For our open forum po, quick reminder lang po ulit. For the benefit of time po, let's limit our follow-up questions po to 2 lang. Ayan, So, let's start na po. So, any questions po? Yes, sir, then. Good morning. Good afternoon po. Dennis Alta po from Radio Veritas Legazpi. For Dr. Corpus, about po dun sa ating main measure activity. Dito po sa Bicol, ngayong 2026, ilan po ang target natin na mga Bicolano na matest? And so far, ilan po ba dito sa atin ang na-test or na-identify na po bilang high blood ng mga Bicolano po? Okay, to answer po the question, last year po, based FHSIS po natin, we screened at least 1.7 million Bicolanos. So out of 1.7 million Bicolanos, we identified 250,000, at least 250K na hypertensive.
no? So malaki pa po yung gap doon, no? For this year 2026, we are targeting at least 80%, no, of the total population of the Bicol region to be screened for hypertension and to be treated also 80%, 80% screened, 80% diagnosed, 80% treated, and 80% controlled. So that's our target po for hypertension control. Thank you. Doc, follow-up lang po. Doon po sa na-identified natin last year na 200,000 plus, ano pong status nila po ngayon? Yung status po nila, ang base po doon sa provision of meds for 2025, the control rate po natin sa Bicol region is low. No? So mababa po yung control rate po talaga natin sa hypertension. Overall naman po, Philippines, mababa talaga yung control rate. Kaya po ginawa po ng Department of Health this year, 2026 to 2028, to institutionalize po the hypertension control program through the protection para sa alta presyon. No? Papataasin po natin yung control rate natin dito within 3 years. No? Kaya po nag-pilot site po tayo sa province of Albay. No? And adopted na po siya ng ating governor po, ni Governor Rosal. So I think we will be having makikita na po natin yung mga pagbabago, no, and ma-increase na po yung control rate po during the 3 years po. Thank you. Follow-up last po. Oo, may plan din po ba, Doc, na yung kaparehong programs ay i-implement din po sa ibang provinces? Yes po. No, kasi po pilot site pa din po tayo. No, so for next year, kung 6 months po kasi siya, no, June to December, we will see how Albay province will implement po the protection para sa alta presyon. No, kasi may support na din po diyan si Governor, no, provision of medicines, kami din po augmentation through provision of medicines also. Siguro magiging stable na din po diyan yung BP rate natin kasi alam naman po natin na number 1 po mortality ng ating mga kababayan lalo na sa Bicol is heart attack, no, sakit sa puso and stroke. Saan po nanggagaling? Uncontrolled hypertension. So after po nung 6 months na pilot implementation, bubuksan po namin for next year, for 2027, for the provinces of Sorsogon, Catanduanes, and Camarines Sur. Yes po. Hello. Follow-up lang po sa mga questions ni Dens Alta. Sir, kanina, tinignan ko yung presentation niyo po about doon sa low treatment. Ano ba yung nagiging dahilan kung bakit mababa yung low treatment natin? May problema ba sa mga nagpapakonsulta or ayaw ba talaga nila magpakonsulta? And pwede ba malaman namin per provinces kung meron pa kayong data? Hinahanap namin yung mga data kung anong probinsya. Kasi kanina nabanggit mo, mataas ang rate ng Albay. Yun yung gusto natin malaman. So I'll give na lang po the copy of the consolidated po per province. Ano pa nga po sir yung isang question? Ay, yung low treatment rate natin, no? Yung low treatment adherence natin po sa ating mga kababayan ay syempre po, yes, availability of medicines. Kaya po tayo, no, we are campaigning also na maging YACAP accredited na po ang mga LGUs natin. Kasi pag YACAP accredited po ang ating mga RHUs, ang primary care facilities, at least yung mga identified na po natin na hypertensives ay makakakuha po talaga ng gamot. No, so yun po, no, we are advocating po, and problema din po sa atin kasi competing priorities po tayo sa LGU. We have different priorities. And kami po dito sa NANCOM, Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, we are advocating po na maging priorities din po, isa sa mga priorities din po ang hypertension control. So, yun po, no? Sir, last question for your nabanggit mo yung ability of medicine. Kulang ba tayo sa supply ng gamot pagdating sa hypertension? Hello po ulit. No? So, sa availability of meds po kasi, no, sa Department of Health, at sa part po namin,
Augmentation na lang po kami. No, kung ano po yung kakulangan ng ating mga LGUs, doon lang po kami nagbibigay. Devolve po ang non-communicable disease programs po natin, hypertension and diabetes. So we are expecting po the LGUs to level up also their game on addressing po the issue. No? So we are expecting them po na maglaan po talaga ng budget on this. You mean to say, sir, hindi priority ng mga LGUs itong pagdating sa gamot? I'm not saying na this a priority. We have different priorities. No? Ang per LGU po kasi iba-iba naman ang landscape nila in terms of health. So it depends pa din po, no, kung ano po yung pinaka main issue po nila, no, in terms of their health po. Thank you. Thank you po, Doc. Alright. Good morning. Kay Doc pa din po ako with regards to hypertension. Okay. Sunditin ko lang din po yung tanong ni Norris, pero okay, Doc. Nabanggit nyo din po kasi na talagang pinapalakas nyo po yung campaign with regards to hypertension. Yes, po. Despite years of awareness campaigns, why do po hypertension cases continue to rise, especially in young people? And how effective have previous hypertension awareness programs been based po on recent data? Opo, no. So habang dumadagdag ang taon natin, yung urbanization po kasi natin, no, we are improving na. So lahat po ng ating pagkain instant, no. So tayo po sanay na sanay, hindi na po gumagalaw ang tao ngayon, sedentary lifestyle na po, no. So lifestyle po kasi siya, no. As we move forward, no, yung lifestyle natin nagba-backward, no. So dapat, so, di ba? Yun po kasi lifestyle related disease po ang hypertension. It depends po sa behavior ng tao. Mahirap po kasi makontrol ang behavior ng isang tao. Lalong-lalo na kahit we are advocating, how many years na po? No, taon-taon, simula pa, noong unang panahon pa, we are advocating healthy diet, no po, exercise 30 minutes. No, yun po, mga simple pero at the end of the day, that's a decision of the person po. No, nakaka-apekto po yan. Behavior, the urbanization, no, and the culture, no. Opo. So meaning to say po, Doc, hindi po nagkulang ang DOH at ang gobyerno sa pagpapaalala po. Only that, ang mga tao din po, yung walang disiplina sa kanilang sarili. Opo, ang Department of Health po ay hindi po nagkukulang, no? Kasi po matagal na po ang mga programa po namin, no? We are just strengthening the strategies every year. Kaya po, no, so di ako nagsasabi na walang disiplina ang mga tao, masarap lang ata kumain, no? So yun lang po. Kaya ang advice po natin, laging tandaan, no, kumain po ng tama, balanced diet. Mag-exercise po tayo 30 minutes daily. No, at least aerobic exercise po yan, na tumibok po ang puso natin. Magpakonsulta po tayo sa doktor at alamin po natin ang ating mga blood pressure. Okay. That's all. Follow-up lang po, Doc, what are these strategies are being introduced in May Measure month 2026 to improve public information or public participation? So May Measurement po is one of the strategies po, no, of the protection para sa alta presyon to answer the first two actions po natin sa hypertension care cascade, which is to screen and to diagnose. No? Ito po ay ni-integrate na po natin sa Puro Kalusugan. No? Ang Puro Kalusugan po is one of the flagship programs of the Department of Health in addressing the 8 priority health outcomes, which is nandun po, priority number 7, si hypertension and diabetes control. No? So ini-integrate lang po natin siya. And the Philippine Package for Essential Non-Communicable Disease Control po, no, na intervention, which is the PhilPen, nandun din po siya. So we are just strengthening through the campaign. Opo. Thank you. Yes, hello, good afternoon. I'm Connie Calipay from Philippine News Agency. Yung question ko po para kay Dr. Acao. Yes po. Ma'am, andito ako. Ma'am, meron na po ba tayong data as to the respiratory cases na naitala
dala sa mga LGUs na affected ng heavy ashfall? Meron po, di ba? I said 50% of the consultations since January until now is more of the acute respiratory infections. Such as anong klaseng acute respiratory? Pwede bang ibalik? Pwede bang ibalik yung PowerPoint? Nandun yung lista. Yung ngayong week po, ma'am, na Ngayong week, wala po tayo. Di ba kasi sabi natin, expected na yung mga evacuees, they were taken from the 6-kilometer permanent danger zone. So, hindi po, nasa safe places po sila. So, sa communities naman po, wala man tayong na-report na maraming nag-acute respiratory infection or admitted po sa ating ospital, isa na yung BRHMC. So kasi po kung di ba, ano naman yung prevention and control, I guess with you, successful yung ating, I hope successful kasi wala pang consultations. Because di ba may N95 mask tayo na ando na yan sa ibaba, we just augment. So it's already on the ground, kung need, kukunin na lang. So meron naman pong alam natin, this is not a new thing. So some nga sabi sa TV, they lived with it already. So they know the prevention and control measures. It's just na i-reiterate because this is not new. So we have been palagi naman po tayo nag-ashfall, di ba? Yung May 2 lang talaga yung unprecedented na talagang napakalakas, sabi ng PBOX. And they have an explanation for that. And yung people also know to stay in the houses. Ano yung prevention and control? So, kung kurtina, pwedeng basain, maging moist. Apera, isasara nyo pa yung pinto, yung mga bintana, and you stay inside until such time that the local authorities will say it's safe to go out. So, kung nasunod naman po natin yan, so that is the prevention for acute respiratory infections. Okay na po? Did I answer your question? sige na, ma'am. Thank you. Good afternoon for Dr. Raymond. Good afternoon, Doc. I'm here. Hello po. Yes po, with the rising po ng mga cases ng mga namamatay due to hypertension, even with the young people, ano po, meron lang po tayo napabalita just this week ba yun, that may namatay na isang young lady because of the type 2 hypertension. Bakit po nagiging mas younger ang mga nakakaroon po ng hypertension? Pabata ng pabata po, no? Kasi yung accessibility po, no? So, yung mga younger generation po right now, mas mabilis yung access nila in unhealthy foods, no po? Yes, milk teas, no? Mga noodles and all, no? So the accessibility, compared po yung mga older generation, yung accessibility kasi dati hindi naman siya ganon compared po ngayon. So accessibility plus the behavior of the young generation po right now. Right. Yes po. Opo. Since this month po, we are observing itong hypertension month. Kasi po before, pag naglalakad-lakad sa mga malls, meron tayong mga available na health worker to do, kung gusto magpa-BP. Ngayon po halos wala na po akong nakikita. Pwede po bang i-enhance uli or ibalik natin ito through the help of DOH para at least po yung mga naglalakad-lakad, especially now that the weather is really hot, ay meron pong access sila to just check, ay parang nahihilo ako, saan ako pwedeng pumunta? Pupunta pa siya sa hospital, malayo pa or sa isang clinic, but they can access it po for free sa mga ganong opportunity. Thank you, Doc. Yes po. No, so last week po, nag-orient po ako sa Legazpi City, no, sa City Health Office with the healthcare workers, and we strategize po yung may measurement campaign po natin. And we identified po the places po kung saan po maglalagay ng mga screening area ang City of Legazpi. And one of them po is the malls po, no, yung mga malls po natin. So we are expecting po na this month to June, magkakaroon po doon, no, ng ating mga screening po through the City Health Office. Okay, thank you for that, Yes Doc. po. Appreciate that. Thank you Yes po. po. Okay.
Bombo John na po ng Bombo Rancho Legazpi, since na kay Doc na lang din naman yung mic, ihabol ko na lang din po. Dahil tumataas po ngayon yung heat index, isa din po ba yun sa mga common factor kung bakit nagkakaroon ng pagdami rin po ng mga hypertension cases, especially po dito sa Bicol region, Doc? Yan po, no, ang heat index, no? So, Mataas pong temperatura. nakakataas ng presyon. No, environment kasi one of the factors din. No, yung paligid natin nakaka-apekto talaga siya sa ating BP, pero not totally, no? So, kasi pag mataas ang heat index natin, we're expecting at least heat exhaustion, heat cramps to heat stroke. No? So yun po yung possible natin na pwede. One of them po, nasa loob naman po noon, pwede mag-increase talaga yung mga blood pressure po natin. Okay. Kay Dr. Rao naman po. Dr. Rao, good afternoon po. Following lang po yung recent activity ng Bulkang Mayon nung Saturday. After po noon, may mga ilang netizens po tayo na halos ginawang content, yung ashes. I don't know kung nabasa niyo po yun, nakita niyo sa social media. May I know lang po yung stand ng Department of Health, and dito na rin siguro po tayo sa reminders to the public regarding po sa ganun pong mga scenarios. So, as I said earlier, di ba, ang ginawa nating mga preparations is for the ashfall. Yung iba, di ba, so wear na N95 mask para hindi ma-inhale. Kasi pag na-inhale, hindi natin maisusuka yung na-inhale natin na dust. So, ayun lang. So, we are advocating for health. So, why do you have to wear a mask, di ba? Bakit ka pinatatago sa loob ng bahay mo para hindi ka po maanuhan ng ashfall? At kung di ba medyo abrasive yan, ang unang maapektuhan yan yung mata natin, di ba? So why would you do things like that when we are advocating for keeping you healthy? Ayun lang po. So, nandun, di tayo nagkulang kasama kayo sa prevention and control measures na kahit nga po yan ano po yan, yung may mga contact lens na tao, hindi muna natin pinapagamit kung may ashfall kasi kukusutin natin yung mata. Ano yung isang reason yun na di ba magkukusot ka, so maaano yung ating mata. So all those prevention measures, wearing mask, wearing goggles, and then kung talagang napagagrabe yung ashfall, alis tayo. Bakit natin inalis yung mga evacuees sa danger zones? Because yung exposure sa ganon, ayaw natin ng exposure na ganon. So why would you expose yourself when you know the risks? Yun lang po. Okay, ma'am, good afternoon kay Doc Au. Sekundan ko lang po sa abot. Subarka na kaya ni Norris na si Kala Vlogger, nagburubayli sa abo. Barkada ito ni Norris. Ma'am, may monitoring na po ma'am kung kumusta na sa health kay Doc, kung igwa naman po. Alam mo po, kung hindi naman sila kumonsulta, di naman namin malalaman. So they have to consult, Dr. General is an internist. So, kukonsulta. So, kung hindi man mag-report, baka wala naman talagang naramdaman na nangyari or meron. Ayaw lang magkonsulta. Alam mo, baka pumunta na sa ER. So, anyway po, ang health is, health is a way of life. Yan lang po masasabi namin. Health is a way of life. You are always given sa advocacy ng DOH na kasama kayo. You are given options to choose safer decisions to preserve our lives. So ayaw nating magkasakit kayo. So you are given the safer options. So it's your choice to choose those safer options. Ayan, sir. Doc Gladys, baka may add po tayo. Since promotion po ito nung sa program natin. So, di ba? Si Dra parang gusto magsalita. Yes. Actually, okay na. Sige po. Si Dr. Corpus Ayan, sa kanya ang wash, di Doc ba? Raymond, Nancom yes. sa kanya. Yes. Akin lang ang disasters and outbreaks. But you asked him because he is in charge of the Nancom. Sure yung po. mga sakit na ayaw nating makuha sa ashfall, kanya yon. Sure po. Anong kasunod? Wala. Ganito na lang, sir. On a serious note,
dahil po nag-viral kay Edsel na nagkarigos na sa abo mong vlogger na barkada ni Norris. So, would you recommend, sir, sa LGU na magpatupad ng istriktong policy na pag may araw kaya, di magparakaraw-karaw, baka kaya no, may mainggan niya man na iba man na vlogger, kumarigos man sa abo. So kaipuhan talaga po mabantayan yan, no? Kang sa tuyang mga LGUs kasi sa India na tao, no? So dapat they are advocating also, no? Dapat sa totoo nga lang po, kailangan po natin maging proactive, no? So mga LGUs po natin kasi aramtaman po nagtutuga na si Mayon nung simula pa lang January. So may mga tawag doon, may mga policies na po, no? Na align po dapat diyan. And sana wag na po maulit yan, yung mga ginagawa po ng mga vloggers natin kasi alam naman po natin na hazardous yun, no? To the health of an individual. So I think that's all. Opo, last na lang po kay Dr. General po. Sir, yung sa thyroid natin, dito po sa Bicol, rampant na po ba ang kaso ng thyroid? Oo, yung sa goiter, etc. And anong factors, yung malinaw na factors kung saan po yun nakukuha aside sa hereditary, sir? In the practice, we really encounter, these are common endocrine disorders that we used to treat almost every day. Hyperthyroidism, hypothyroidism, thyroid cancer. We should know that yung current status natin with the Mayon volcano, in any areas with volcanoes, especially if there is eruptions and all that, is now considered also as a risk factor for development of thyroid cancer. So hindi lang siya yung respiratory illness, kasama na din sa risk factors for thyroid cancer. It has been proven in some areas in other countries like Hawaii, Sicily, wherein there are volcanoes within the area which increase the risk for thyroid cancer. Similarly, in our province, we have Mayon volcano and we have seen an increased incidence of thyroid cancer as well. So, of course, genetics is one of the important risk factor, but environmental as well. So, there are also medications, lifestyle, activities, surgery, treatment that is also associated with thyroid disorders. Opo, how true, sir, na yung lato po baga, yung seaweeds, nakakahil ng goiter? Lato and other seafoods and seaweeds are rich in iodine. So, it's a common misconception elsewhere in the country na kapag daw kumakain ka ng lato o kumakain ka ng mga singkamas, yung mga goitrogenic, you will develop goiter. But as of this time, since nag-implement ang DOH ng iodized salt, the incidence of iodine deficiency in the country has been reduced or very minimal na yung incidence. Because you know why? We only need a pinch of salt to satisfy our daily requirements for iodine. So I don't think we still develop iodine. Before noon, yung mga nakatira sa mga bundok, they have goiters, right? Kasi almost every day, ang pagkain nila, cabbage, singkamas, yung mga gulay, and they have less access to iodine-rich foods. Kaya sila nagkakaroon ng goiter. But sabi ko nga, since yung DOH na nag-implement ng iodized salt as part of the home food natin, we rarely encounter. Me, myself, practicing for 17 years of endocrinology, I have never encountered any iodine-deficient patient causing goiter. Kasi nga, very accessible. Hindi po totoo na kapag kumain ka ng lato o kaya seafoods, bawal siya sa hyperthyroidism. Kasi yung iodine, doon nanggagaling yung thyroid hormone production. Pero that's not possible at this time. Kung normal ang thyroid gland mo, it can regulate the production of thyroid hormones not in excess, even if you eat a lot of seafoods and seaweeds and mga galing sa dagat. So, it's fine. You can have seafoods, of course.
Opo, last na lang sir. Yung sa tungkol sir sa sinabi mo na pwedeng maka-trigger yung sa volcanic activity. It matters po ba yan sir sa sa mismong nakakaranas na ng thyroid or yung in general po sir kahit yung walang nararamdaman? Of course, ang mas predisposed, yung may mga genetic predisposition for development of thyroid cancer, such as those who have family history, wala naman sigurong exposure na kayo sa mga nuclear medicines, di ba? Sa mga nuclear materials. Yung volcano kasi, it emits several metallic ions like cadmium, lead, arsenic, mercury, that can cause endocrine disruption sa mga genes natin, causing promotion of carcinogenesis. So yun ang pinaniniwalaan na reason why somebody living in an area with volcano can predispose to thyroid cancer because of those metallic ions na dinidisrupt na yung endocrine regulation natin sa katawan. Thank you sir, thank you. Maraming salamat, Miss Mighty. Okay, good afternoon everyone. Nancy Medjabilo, Rancho, Pilipinas. I have two concerns. First for the Mayon response and secondly for the No Tobacco World Day. Tama ho ba? Okay, first kay Doc Audaluro. Ma'am, for the Mayon response, you said earlier, it's at alert level 3. Kumbaga, support system lang muna yung DOH. Do I have a correct understanding? Technical. So technical, hindi na kumbaga, kasi di ba yung local autonomy, it's actually the LGU's response, but DOH will always be here for technical assistance as well as logistics. Logistics comes in manpower, drugs, medicine, laboratory services, and other things po na needed. Health-wise, yun po. So, hindi po kami mawawala sa pag-assist sa local government unit. And then we augment, sabi nga ni Dr. We still augment kung ano yung need health-wise sa local government units. Opo, Doc. Thank you very much. And you were saying earlier, at alert level 4, kumbaga, another plan ang dapat may in place ng Department of Health. But before moving forward, kindly tell us, ma'am, the general health condition probably of our evacuees in the evacuation center per responses made by the OH together with the health Across the personnel, years, LGUs. Yes. across the years po. Yeah. For now, since nagkaroon ng evacuation kita, how would you assess now the health condition of our evacuees in the evacuation center per report sa DOH? So, kasi may bagong evacuees, di ba? So, yung 9 evacuation camps, so far po, konti yung nagkakasakit. Sabi nga natin, that's about 3,500 individuals with only 1,800 plus getting sick. And these are minor conditions. So, kumbaga, in a nutshell, kung mabilisan, bantayan natin yung naire-repair natin sa BRHMC, KADOC. Because these are the end referral facilities wherein yung talagang severely affected na acute cases, talagang itatakbo natin. So far, wala naman po tayong masyadong admissions. So, yung naandun, yung isa comorbid condition, may comorbid condition po dahil meron yung isa may cancer na matay. So, ini-refer talaga. And that's different yung talagang pasyenteng yun. So, mga ganun po yung na-i-refer. So, iilan lang po, you can count yung na-admit po sa BRHMC being the end referral facility. But some are admitted in JBDAP, tapos sa Tabaco naman po. So, yung tatlong malalaking ospital sa Siga, yung Tabaco, di ba? So, yung Legazpi, hindi pa rin naman po. So, doon sila. And then, sabi nga natin, nababantayan sila because may medical stations in the evacuation camps mismo and naandun na po ready yung gamot. So which we replenish every month on the first of the month, but eto lang ngayon dahil sa putok ng Mayon po nga ng May 2, so immediate na kasi mas may immediate need ang Kamalig at saka Ginubatan. So medyo later na po yung siguro yung Tabaco as well as Malilipot
sa area nato kasi wala naman po silang apektadong lugar sa ashfall. Doc, on the response for water necessity, no, that's basic for the evacuees, how would you, kumbaga, the quality of the water na dapat, mayroon din ho ba doon na monitoring, particularly report coming from the local health authorities, report po sa DOH together with your health, that really the water na talaga na doon sa area sa mga evacuation center are safe for drinking, or there's another need for supply na dapat dalhin talaga with the help of DOH? Sa ano po kasi yung di ba it's a partnership between the local governments kasi sa kanila yung regulation din ng local water system. So we have established yung local water quality monitoring for microbiological safety. Ibig sabihin, hindi magtatae yung mga tao pag nag-inom ng tubig, which is one of the most ano po na binabantayan natin kasi we do not want cholera, yung diseases that produces severe dehydration. So if regularly po sinasubmit sa laboratory po ng DOH for it to be safe, we see kung talagang safe. Kasi kahit level 3 po yan, minsan may mga nangyayari na naapektuhan po yung mga yung mga tubo. So continually we see na hindi po nakokontaminate yung water, yung sa tubes and pipes kasi kung may sira dyan, bumaha, may leakage. So we monitor yung mga kinukuhanan ng tubig na inumin. So iba po yung need for tubig na inumin, yung safe drinking water sa domestic use po, yung pangligo. So remember, there are standards for that, yung tinatawag na SEER standards. So 56 liters per day for a person, which includes drinking water as well as yung pati paglaban niya, pagluto niya. So we compute for that, but we provide separately yung safe drinking water in jerry cans na treated na po yan. And then yung domestic water, we use, meron tayong filtration machines. So actually, meron nga po pala na filtration machines right now na meron po yung Katandaan as I guess na dinala, and OCD is mobilizing from the other provinces. So yung water filtration system po, kahit yung pinakamaduming tubig, ilagay mo po yun, kaya niyang i-filter. And then we still treat for it to be safe for drinking. So we still treat it with chlorine and we also monitor. So meron pa po tayong pag-monitor niyan, kinukuhanan regularly ng ating sanitary inspectors, which are organic staff po ng ating LGU, which is yan yung purpose nila for water sanitation and environmental sanitation. Okay. Doc, with the recent asphalt na nangyari, kumusta pong impact nito sa supply, especially yung safe drinking water natin sa area? Ay, sorry po, pakiulit. With the recent asphalt na nangyari last, I think that was Friday or Saturday, how's the effect doon po sa mga sources ng water na dapat for probably source of safe drinking water of the residents in the 3rd district, probably Kamalig and Canubatan? Yeah. So nag-collect po yung aming sanitation engineer sa region together with the local government dito sa Kamalig. Wala pa po yung results. That's why nagre-ration tayo to make sure na hindi na talaga sila iinom sa other sources of drinking water, because that is the safest way to ensure, pending yung results ng testing po, to ensure na walang magtatay dahil sa contaminated drinking water. Okay. Ma'am, isa na lang po, Doc, later dun po sa smoking, pwede ba? Doc, dito po sa, kasi nabagin nyo at alert level 4, we're not wishing na mangyari po ang alert level 4. But how ready is DOH when mangyari po yung really anything can happen, right? At alert level 4, and probably we're estimating, calculating probably 10,000 families will be affected. For now, we have 1,000 plus families. So with that huge number of family, how ready is DOH for the response? This is a regular occurrence, right? So the last evacuation that we did in 2023 was 48,000 for alert level 3, and there were no outbreaks detected. So I guess yun po yung maisasagot ko, and the previous evacuations, wala po tayong outbreaks na detect. So there are so many things that we need to maintain to be able to ensure na wala pong outbreaks na mangyayari in evacuation camps. So yan po yung sa SEER standards na sinasabi natin na yung para walang crowding, overcrowding, para magpapasa ng sakit, meron po tayong population to yung shelter ratio.
which is 3.5 meters per person. So we make sure na hindi siksikan sa isang lugar para walang hawaan. Ano po? And then we have also the other determinants. Yung meron tayong disease surveillance in place. That's why we have the medical teams that monitors mismo sa evacuation camps. And the other one is provision of safe drinking water. And we established the local water quality monitoring committee. Local water monitoring na every week kumukuha yung mga ating sanitation engineers, and then yung latrine to population ratio of at least 1:20. 1 latrine to 20 persons para po hindi tayo makakuha ng mga sakit na na kumbaga dahil hindi tayo gumagamit or hindi adequate yung ating latrine na ginagamit sa tao para hindi po tayo nagkakalat ng ating dumi. So the other one is also latrine to population water, and then we do not only compute po for safe drinking water, we compute for domestic water, yung gamit sa pang-araw-araw sa paglaba, sa pagganito, and we also make it safe. We treat this water also. And then yung garbage disposal, so including garbage disposal, di ba po? So there is a ratio, kung isang pong basurahan na dinidig natin, that's isang garbage pit for 500 people. So these are computed. So regular po minomonitor natin. There's a regular evaluation for that. And kung mga evacuation camps po ay siksikan, that's when the LGU opens. So, sa analysis po natin na gano'n na parameters na tinitingnan natin, regularly na-assess if that evacuation camp is still safe for the evacuees. And kung hindi na nga po, hindi na susunod yung parameters, yan yung pinagtutulong-tulungan natin na agencies, ng ating national agencies, para po hindi po sila magkasakit. And one thing po pala sa nutrition, so we also look at donations. So even donations are regulated by DOH. For food, we let it pass to FDA. For for medical missions, still DOH. We have guidelines for that. And then for nutrition, we regularly evaluate yung nutritional status and the mental health teams. So that's why we have those teams. So kung ano po yung findings in the regular monitoring, those are the recommendations that we give to the in LGUs as well as the other national agencies na partner po natin. So like sa inyo, if you have concerns for advocacy and di ba yung kaninang na-mention, so keeping us safe, you are one of our partners for the advocacy for a healthy lifestyle even in evacuation camps as well as in communities due to the ashfall. Ma'am, we're planning to deploy probably how many personnel once it's alert level 1? How many personnel will be deploying? Ma'am, pag alert level po, di ba? So pag nag-i-stage yung so we have OPSIMO, pag nag-escalate, yun na po nga, di ba, yung pinaplano natin. So si DOH, we buy commodities. So we have funds to preposition, for prepositioning also. So there is that law, tama po din sa disaster. So we preposition, we prepare. So that when kasi required po tayo na mag-preposition and we can buy. So yung pang human resource po, I guess ang tatanungin po natin yan ay si PHIVOLCS kasi may mga danger zone sila. So DOH, I guess, is within the 10-kilometer extended danger zone. Kung evacuee po ang HRH, kasama na din po siya doon sa evacuation, nagjo-duty na din po siya. So, kumbaga, kung ano ang benefits ng evacuee, if you are healthcare worker, so, sila, nagsiserve din po sila, but they also have the benefits of an evacuee. Thank you very much, Did Doc. I answer your question po? Yeah, thank you very Thank you. much, Doc. Isa na lang po dito kay Madam doon sa World No Tobacco Day. Actually, she mentioned already about the campaign, the aims of the campaign of the Department of Health. Ma'am, tanong ko lang ho dito, very short na lang. Can you tell us how many ailments or sickness can be brought out of smoking? With regards to that, ma'am, almost all the diseases are associated with smoking. Lahat po ng types ng cancer, almost all. Siguro po, pwedeng nating may associate sa smoking kasi napaka
lawak po talaga. Pwede siyang mag-complicate sa iba't ibang diseases pag hindi pa po nag-stop yung isang tao na meron na siya nitong disease na ito and yet nagpatuloy pa siya mag-smoke. And yes, hindi po siya, ang end result po niyan palagi is worse cancer and death. Yan po. Thank you po, Ma'am Kalay. Ayan, Sidra po. To add po, Dra. To add, nicotine is not being filtered out. No, it remains in our body, in our system. Okay, kaya po nare-retain siya. Usually kasi 'di ba ang filtering, nagfi-filter sa mga kinakain natin, yung factory liver then out through our kidneys. So yung smoke po, yung nicotine na nalalanghap natin na part or component of smoking ay nare-retain sa ating body. Okay, so I guess it's not almost all, but rather all, no, ay pwedeng maging cause ng cancer, especially if you are smoking. Yung ating internist, meron din. Additional lang po. Additional lang, of course, ang pinaka worst scenario of a patient who's chronically smoking, yung sinabi ni ma'am na lung cancer. Okay? Lung carcinoma is very common among smokers. Hindi lang cancer yung concern natin. Hindi ka man magka-cancer, pwede ka magkaroon ng chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Yung maya't maya, gumagalaw ka ng konti, hinihingal ka na. Konti magkasipon ka lang, hinihingal ka na, parang hinihika ka. And then, let's also remember that smoking is a risk factor for stroke, heart attack. So, marami talagang problema pag may smoking, na chronic smoking yung isang tao. Thank you. Thank you po, Doc. Ayan. So, we have a question po from Ma'am Rosas Olarte from Abante Radyo. All right, thank you. Thank you. I have 3 questions. Mas konti nga kay Friendship Nancy eh. Kay Friendship 30, ako 3 lang. Meron pa ngang tanong, itanong ko pa rin daw po, sabi ni Friendship. O yan. Eto, yung una ko pong tanong is about hypertension. The second one is about Mayon Health Response. And related to that is the yung kay Dr. General. Dito tayo sa hypertension. Friendship, nafa-flash naman yung effect ng but it takes time. Di ba, Doc Ed? Hindi lang instantly, lalo na pag may tama. Forever na yan sa katawan. Sorry, Friendship. Kailangan sabihan mo si Sir Felix. Kahit kumembot at tumambling, wala na. Forever talaga, Friendship. That's the bad news. Okay. Yung sa hypertension po, hindi ko lang focus kasi nakuha yung incidence ng hypertension sa mga Albayanos. Out of the provinces in Bicol, Albay po ba ang pinakamataas? Is that basically the reason why we are piloting it in Albay, the strategy and the program? The upscaling of the program po. Pardon? The upscaling kung yung program. Sa Albay. Okay. So, Albay po ang napili po natin as one of the pilot sites in the Philippines. Kasi po, based on our computation, no, sa ating hypertension care cascade, almost half pa po no, ng mga Albayanos ay hindi screened. No? So, it means madami pa po tayong kailangan mas-screen doon and mababa po yung kanilang control rate, which is 3%. So, that's the sad reality. Kaya po, pinupush din natin si Albay Province on that. No? So, present din po namin yan during the meeting with the governor. And nakita niya din doon yung hypertension care cascade po natin. Kung ilan po yung screened, yung estimated screened, yung estimated control rate, yung identified hypertensives, and kung ilan po doon ang nabibigyan ng gamot for the year 2025. No? So, it's evidence-based po kung bakit napili po natin ang province of Albay. Did you explain to the governor why
Yes po. Pa-explain it because yung hypertension care cascade nga po baga natin is the goal po niyan is the control rate. To answer the control rate, mapababa po natin yung mga di po yung namamatay dahil po sa high blood. No? Kung makontrol po natin yun, mababawasan natin yung mortality sa albay. So na-explain po natin yun sa kanya and we sinow po natin yung data on that during the Provincial Health Board meeting. Opo. It's quite a puzzle kasi since Albay or Bicolanos are known for the spicy or this di ba? Na sabi nga ng iba, nakakapagpababa daw yun ng hindi, yung sili o yung spicy But anyway, dito na tayo sa Mayon Health Response. Lifestyle po ba? May study po ba si DOH? Kasi parang it appears na mas healthier pa ang lifestyle or the longevity of the buckwheats are better than kasi yung environment nila they are used to country living, di ba? Yung they eat what they plant, the fruits, the vegetables, the fresh ones, and less stressful ang buhay nila. But the displacement Displacement is stressful. Yeah. So yes po. Medyo po tayo. Did you ever have kasi less ba ang sickness ng mga buckwheats kumpara sa mga normal residents or may study na po ba si DOH about it? We don't have a study for that because sa response pa lang, sadly, nga tayo, di ba? So even for the response, yung kaninang sagot nga to prove. So we have lost on that. And then yung healthcare worker, pati yan healthcare worker, parang nape-preposition because we can pull out even from the other provincial, national, as well as international teams if we need for the escalation of the response. However po kasi, wala tayong studies saying na ang buckwheats na specific for Mayon, kasi maraming ibang buckwheats po for yung ibang disasters. So, but buckwheat, I guess you want for Mayon because these are long-term evacuations. But kung kahit po walang study, ito na lang po, kaya nga po meron silang, they are internally displaced. So, being displaced from one's home is a stressful situation. So, kumbaga, that's added stress na that could produce yung sabi kanina, hypertension. So factor yun that, Doc, that's a hazard yung being in evacuation camps or that's a risk for development of number one, yung hypertension kasi stress ka masyado, and then yung iba naman pong stresses ay hindi mo makakain yung gusto mong makain, you can be malnourished, tapos wala ka na pong wala kang hanap buhay if you plant, di po ba, in the slopes of Mayon, so wala ka nang hanap buhay. So na lang po tayo, what we have for what is, kaya nga po nirarasyonan natin sa evacuation camps with care of TSWD. So, pa po ba yung risk? Mental health. So, that's why we have mental and stress debriefing things. So, for a person, compared to a person who has never gone in an evacuation camp because of volcanic eruptions, I guess yun na lang po masasabi natin. Stressful yan if you stay. Like ngayon, ang estimated po nating scenario is 6 months as compared also to 6 months in 2023. So, that's a very long time to be displaced. So, yun lang po. Although we don't want to conclude that mas mahahaba ang lifespan ng mga buckwheats kumpara sa mga nasa city. Wala po tayong study, so sorry, wala talaga. But yun lang po yung sinasabi ko na yung stresses in evacuation camps, recurrent stresses. Recurrent po kasi every 2 to 3 years ay pumuputok yung ating bulkan. Hindi na yung dating every 10 years na alert level 5. So, it's for several years, it's just alert level 3. Kasi we have been doing this every 3 years, di ba? Yes.
exposed tayo. So wala pa palang study and you don't plan to study this, all right? So, we do, but mas mahal po yung yung response po kasi it takes time. So I'm an epidemiologist by training. So actually yan yung bread and butter ko. But between response and doing the study, we prioritize response. All right. Thank you, So Doc. yun lang po. Oo. Yung kay yung sa may sinabi kasi kanina si Dr. General, hi Doc, yung exposure ng mga residents sa volcano areas somehow nadi-disrupt, is the word disrupt the Yeah. right word? Yeah. Yung incidence ng hyperthyroidism ay mas prevalent sa mga residents na within the volcano areas. Thyroid cancer. Not hyperthyroidism, thyroid cancer. Thyroid Apo. cancer. Yes, Apo. please. Paki-restate lang po yung niyo. Okay. Thank you. So, there are already some studies, particularly in some areas with volcano around them. It was found out that there's increased risk for thyroid cancer. And the very reason for that is because the ashfall, the gas emitted, they may release some metallic ions that are not good for the body. It disrupts the endocrine system. So, for example, of metallic ions being released by the Mayon or the volcano in general, yung mga cadmium, lead, arsenic, these are metallic ions that are toxic to the body. May mercury pa, which causes the endocrine disruptions. Pag sinabi mong endocrine disruptions, pag sinabing endocrine, hormones yun. So kapag nagkakaroon ng disruptions, nagkakaroon ng changes sa mechanics ng hormone system. So pwedeng magkaroon ng so-called mutations that can convert the normal cells into a cancer cells. So yun po yung pwedeng mangyari. Kaya we don't have the exact data yet of really if there's really existing correlations between the increase in thyroid cancer in Albay caused by the Mayon exposure. We don't have yet, but I have seen an increased number of that prevalence and incidence of thyroid cancer in Albay since I went back from training. Thank you, Doc. Thank you. Hello po, I am MJ from Bicol.ph and I have a question po sana from Ma'am Daluro po. Kanina po na-mention po yung 4 million pesos from the provincial government para po sa dislodging ng septic tanks. How many barangays or evacuation centers po ba ang mako-cover po ng 4 million pesos and which places specifically? So wala naman tayong pinipili sa lugar. So basta sa evacuation camps, kasi kumbaga, if you computed naman po, so I don't have the figures and I'm not a sanitary engineer, but you can compute yung kasi po yung ano po, yung laki ng septic tank, yung volume niyan, yan ang i-dislodge. So there are several, hindi namin po alam yung types of evacuation, ano yung septic tanks, kasi in how many times mo i-dislodge, kasi ipa-factor in mo po yan na ilang tao ang gumagamit, tapos ano ang volume na ano ng isang septic tank, anong simple lang bang septic tank yan. So that will be computed by our sanitary engineers and the engineering division, I guess PEO, with the local engineers. So by ano po kasi, inano lang natin yung estimates na 4 million. So last time po kaya, the last two eruptions, around 8 million for ano po, na more than 28,000 evacuees. So inati po natin. So kumbaga may pagbabago po ngayon kasi meron na tayong evacuation camps na hindi po sa eskwelahan. So kung sa DepEd po maliit lang 1 meter po kaano yan yung total na ano po yung kalaki ng 1 meter nga lang yung size at lalim sa DepEd na schools. But we have new evacuation camps established for this purpose during disaster. So, i-compute po ng ating sanitary engineer. And I guess the best person to ask that is yung ating mga rural sanitation sanitation engineer with the PEO.
So bibigyan po lahat ng evacuation camp. So- Walang pili po. Basta yung unang mapunong septic tank, yun ang uunahin. Yun lang po. Na-mention niyo po na hindi lang siya one-time na dislodging. If the activities from the Mayon continues, will the 4 million be enough to cover? Marami naman, meron kumbaga, we have disaster funds, diba? We have that law that provides funds for disaster. So, magkano ulit po tayo ng pera? And then we plan, sabi nga natin, since we have contingency plans. This is an alert level 3, but we are asked to plan for an alert level 4. So, it's already been in place. So, kung meron man, di dadagdagan uli kung kumulang yung 4 million. Kung magdagdag po yung evacuees, obviously, yung need ay magdadagdag. Magdadagdag po tayo ng pera for that eventuality. So, yun lang po, hindi ko masabi at hindi ko ma-compute yung mga septic tanks sa iba-iba yung sizes. So, for as long as mapuno siya, talagang i-dislodge for health reasons. Ay, okay po, sige. This is for Sir General po sana. I am very interested po doon sa plan nyo na nuclear medicine scan. Although you said na it is not possible pa naman, but for a few years pa. Are we eyeing a specific hospitals in Albay that will house this kind of nuclear scanning? Okay, so currently in Bicol region, there is a nuclear medicine in Bicol Health Access in Naga City. Before, when I was a medical director of UST Legazpi Hospital, we also have nuclear medicine. So I put up that nuclear medicine to cater for the treatment of hyperthyroidism and thyroid cancer. However, when I already finished my term, it was not renewed anymore by the new medical director. So anyway, I'm also the planning chair of BHRMC, and it's part of their plan for next year is the nuclear medicine in BRHMC. This is badly needed because you're aware that we have Bicol Cancer Center, and it's one of the prime equipment and service of the Bicol Cancer Center. So we badly need it, and we are working hard to put it up as early as last quarter of next year, if not 2028. This will help treatment and detection of some cancers in the body and monitoring as well. In my specialty, yung mga hyperthyroid, imbis na operahan sila, tutunawin na lang yung thyroid nila by giving a pill, you call it radioactive. And for thyroid cancer, after the operation, it helps in preventing the recurrence of the cancer. So yeah, we're excited for next year, and I'm also aware that some of the private hospital, particularly ACE Hospital, will also put up nuclear medicine probably also next year. Thank you. Thank you, Doc. So I think we're down to our last 3 questions. Ma'am. Okay, good morning again. My question is for Miss Carla. Okay, Remy Mendones po of Radyo Siram. Ma'am, how does the government balance public health concern with the tobacco industry's economic contribution? Kasi nasasabi niyo po kanina na despite ng mga campaigns or ginagawa ng ating government, is yung mga cigarette companies or industries are still doing all those things para ma-promote pa din yung kanilang mga like vape, ito pa din, kasama din po itong cigarette. How do we balance the economic state po? Opo. So far po, we have been working with our LCEs, especially po lobbying with them. Yung mga ordinances po na parang may feedback po tayo. Ayan. Naglalobby po tayo ng mga policies, ordinances na nagsusupport po sa total ban and smoke-free environment ng ating mga munisipyo and mga public places. So with that po, marami po tayong nalilikom na extra money, especially na pag naipasa po yung ating polisiya, katulad ng Legazpi na meron silang penalty for those na nadadakip. So that's an added income na pwedeng ma-utilize more sa
pagpapatakbo ng program. So they have been employing task force enforcers, they've been buying mga body cams para sa mga enforcers, yung pondo po talaga is nagagamit nila for buying or procurement of nicotine patches na nakakatulong po sa pag-stop ng isang taong naninigarilyo. So yun po, we are using all our resources na pwede nating makuha dahil hindi po talaga madaling kalaban ang tobacco industry. They can penetrate our system, the government, and they can influence so many politicians, for example, and especially the youth na very gullible sila, very vulnerable. Marami sila talagang magagamit na strategy using their money to market these products. So maganda po na andyan kayo, mga kapartners namin, for the right information dissemination, and the LCEs po na supportive po sa programa natin. Opo. Ma'am, thank you for that, Ma'am Carla. What is your response po dito po stand dito po sa critics na nagsasabi po na ang anti-smoking campaign daw ng Philippines are not achieved in rural areas, specifically po dito sa mga communities? So, napakalaking challenge po talaga. It's really, if I'm being honest, talagang meron tayong challenge sa pagsugpo ng paninigarilyo sa mga rural areas talaga. Kasi it's been a norm for so many years. Nung mga wala pang technology, yan po ang talagang hobby. At yan po ang nakaugalian na pag-socialize. And all habits die hard. We can teach old dogs with new tricks nga, di ba? But with our strengthen, pagpapaigting ng ating right information na talagang ito ay nagdudulot ng masama sa ating health at nakakamatay, marami na po ang namumulat ang isip at pati na po yung mga bata hindi na sila gumagaya sa mga nakikita nilang gawain ng mga matatanda sa mga rural areas. So kung meron po tayong challenge, meron naman po tayong mga efforts and mga ginagawa din pong strategies to counter them. Hindi naman po tayo mag-stop na lang dahil nga sa nakaugalian na or yan na sila. But we are also going with the trend. So kung mas marami ang kabataan na natututo sa media, sa social media, for example, sinasaturize na po natin din yung social media, the TikTok. So meron na po tayong yung mga, have you heard of the hawak ayoko sa vape na dance TikTok? So mga ganong strategies. So yun po yung nakita nating magandang and easy way para ma-penetrate po kahit yung mga rural areas, lalo na yung mga bata po doon. Kasi lahat na po halos ay gumagamit ng social media. Okay. With that po, ma'am, maraming thank you. Thank you, Danita. Good afternoon po. I'm Paul Abin from Radyo Pilipinas po. So, again, related po ulit sa kay ma'am, ano yung sa topic kanina yung tobacco and the vape, ang tanong ko to Ma'am Carla. Tanong ko lang po ma'am, may mga LGUs na po ba dito sa Bicol region na nagpapatupad ng mga ordinance na pinagbabawal itong vape? Kasi meron na tayo sa sigarilyo, sa tobacco. Yes po. So ang kagandahan naman po sa Department of Health, we are strengthening the implementation of what we call Red Orchids Awards. So ito po ay isang programa na naglalayon na manudge po or mainganyo ang ating mga munisipyo na mag-enforce or magpasa ng ordinansa na nagbabawal sa paninigarilyo sa public places. At isa na nga po dyan ang ating bus implementor, ang Legazpi City. Ang Sorsogon po ay papunta na rin po doon, the Sorsogon Province. And we are ongoing po sa pagmomonitor din ng mga ordinansa sa iba't ibang munisipyo. Sa Camarines Sur, sa Masbate, and sa Catanduanes. Lahat po ng ito ay kumbaga na-i-present na natin yung mga ordinances sa kanila. We have given them yung
template ng ordinance na pwede nilang ipasa. At nasa mga LCEs na lang po, nililigawan pa rin po natin sila, patuloy ang pagligaw natin para sila po ay mag-support at ipasa po yung masasangguniang bayan sa SB nila yung ordinansang ito. At ngayon pong taon, magkakaroon po ulit tayo ng Red Orchids Awarding na sana po ay mas marami na po ang sumali para po mas marami ang mag-implement ng smoke-free environments po dito sa Bicol. Ma'am, follow-up lang po. Since meron pala tayong ganitong Orchid Award, di ba, sa itong mga LGUs. Now, after ng paggawad natin ito sa mga LGUs, kamusta po ang naging resulta ng pagbaba ng smokers dito sa Bicol? So far po, it's still a challenge din. Siyempre yung pandemic kasi matagal na po yung Red Orchids Awards na tigil lang siya nung nag-pandemic. And so yung mga dati ng mga awardee natin na nag-implement ng Red Orchids Awards at may mga smoke-free environment na stop po yun. But ngayon po nirevamp natin, nireactivate natin yung Red Orchids Awarding. Marami na po ang sumali ulit pero hindi pa lahat. Meron na po tayong mga talagang hindi na naninigaril yung mga places. And yung pagbaba po, yung status natin for the decrease of the users ay hindi pa po natin masyadong na kukuha dahil kakastart lamang po nga ulit natin ng Red Orchids Awarding. But meron po tayong mga kanya-kanyang focal persons na nag-monitor po nito sa kada munisipyo po. So makakakuha po tayo ng data sa ating mga localities. But yun po, alam ko po na struggle pa din siya. Especially the vape po. Alam po natin ang vape, pinakita ko kanina yung iba't ibang klase niya. Madali po siyang maitago, madali po siyang hindi ma-apprehend kasi may mga smokeless, may mga walang amoy. So, kaya po, pwede tayong magkaroon talaga ng bottlenecks in monitoring yung users po nito. Kaya nga po, marami pa po tayong kailangang i-improve at i-support po na mga programa po for the smoking prevention and control. Kumbaga, kasama na dun sa template na binibigay niyo po yung pagbabawal din sa vape. Yes po. Okay. So, no, inamend po natin. Kahit yung mga lumang ordinansa, inamend na po natin and we gave them the template na incorporated na yung vape, hindi lang yung traditional cigarette. Okay. Ma'am, ato na lang, encourage na lang ang LGUs na magpatupad nito mga ordinances para makatulong din sa kanilang mga constituents. Go ahead. Yes po. Ang ating pong call to action, sana po ang ating mga local municipalities ay magkaroon na po ng updated or kung wala pa man ay magkaroon na ng ordinance sa against smoking. Matagal na po ito. Pwede po nating i-review kung hindi pa kasama yung vaping doon sa ordinansa. Dahil po, kung wala po tayong kapapilan, wala tayong basis, mahirap po mag-implement ng programa. So we always go back sa pangil. Ang palisiya po ang magiging pangil para po marami ang sumunod sa ating policies. Yan po. Thank you so much. Good afternoon po. Hello. Sandali lang po. May karagdagan. Okay. Sinama na rin po kasi na Department of Health sa ating tinatawag na Local Government Unit Scorecard no, na dapat may polisiya ang ating mga mga LGUs, not only for the traditional smoking but also the vape. No, so isa po yan sa mga minomonitor natin. So kasama po siya sa LGU scorecard na dapat po ay may polisiya. So pag sinabi po nating policy, it can be either a executive order or resolution, pero ang pinaka-the best ay ordinansa. Good afternoon po sa lahat. Ma'am, kay Ma'am Carla po. Ma'am, nung mga nakaraang linggo po kasi ay napakaraming mga fake na mga sigarilyo ang nahuli po ng PNP sa Albay, diyan po sa may West Coast at sa Camarines Norte. Ma'am, gaano po kadelikado itong mga fake na sigarilyo compared doon siguro sa
sa mga legit na sigarilyo, ma'am. Ano po ang pagkakaiba nito? Kasi itong mas mura, baka hindi po dumaan talaga sa quality. Alam ko namang nakakasira po yung sigarilyo, yung tabako. Pero ano po ang epekto nitong illegal, ma'am? Ayun po. So, to be clear, pareho po sila talagang nakakasama. Wala pong mas malala yung epekto, wala ring mas less yung epekto. Both of this cigarette, legit man or fake, ay nakakamatay. So, ang kaibahan lamang, there's only a difference. Kung legit po, ibig sabihin po siya sa quality. Kung may filter siya, ibig sabihin working at effective yung filter at least. Kung teke naman, pwedeng binarabara lang yung filter. Di ba meron tayong mga filter sa mga cigarettes and vape? At isa pa po, may mga chemicals. So siguro kung fake po ito, yung chemicals natin, imbis na, di ba, meron tayong ingredients ng ating mga cigarettes and vape, formaldehyde, battery ingredients, and mga carbon monoxide, and mga gamit sa paggawa ng semento wax. So kung ito ay forfeited or fake, pwedeng mas lesser pa, mas kung ano-ano lang na pinagsama-sama ang pwedeng napapaloob doon. Dahil ito po ay hindi verified ng, dati po FDA and DTI ang nagpapasa po ng ating mga quality control on these tobacco products, nag-regulate to be exact. Kaya po ito ay nakakasama pa rin talaga sa ating kalusugan, whether it's legit or fake. Thank you po. Follow up lang po kay Ma'am Doc Daloro. Ma'am, may taga-Mayon unit po kasi ako, ma'am, ng Ginubatan. Apektado po kami ng ito pong abo. At ngayon po ay may programa yung local government na magkakaroon kami ng tupad, bawat po residente doon. Ang gusto ko po, ma'am, malaman, gaano po, magkakaroon po ba ng epekto itong abo sa aming mga wala kaming asthma, pero may expose po kami dahil alam mo naman natin na mga ilang araw, mga 2 weeks yata po ang trabaho sa kalsada pagtupad. So may epekto po ba ito sa karaniwang tao na wala namang sintomas na may asthma? Di ba po, hindi naman tayo pinapalabas pag may heavy ashfall. So kung yung konti lang, so I guess hindi naman, may RHU din naman, di ba, nagbabantay sa inyo. So hindi kayo dapat pinapatrabaho kung meron pa pong ashfall. And then, there is always this mask na pwede mo yung gagamitin. But I think, hindi kayo pipilitin magtrabaho kung merong ashfall. So kung sakali man po, you are going to help clear yung yung ash, meron naman po kayong sinasabing protective na PPE na isa po yung mask, tapos yung goggles, pwede kayong gumamit yun. So, hindi naman po kayo mag-e-expose na wala po kayong number 1, yung mask na protective. So, nagde-distribute po tayo, and hindi lang naman po si DOH ang nagde-distribute, marami naman po na nagde-distribute ng ating face mask. So, N95 po, kung sakali ang preferred mask na gusto natin. Kung wala, yung surgical mask, yung manipis, na pwede pong doblehin. And kung wala, yung yung basang tuwalya or tela. So, I doubt na papalinisin naman po kayo habang may heavy ashfall. Di ba, muna tayo. Pasok muna sa mga gusali at saka mga bahay-bahay. So, and saka po, kung zero visibility, paano naman tayo lalabas kung ganun ka-heavy yung ashfall? Hello, last questions, ma'am? Hello. Last questions na po ako. Questions pa, Ma'am Carla. Kanina pinapanood ko yung presentation mo, ma'am. Although may nahanap talaga kami, again, sana hopefully next presentation is magkaroon po ng mailabas din sa presentation yung mga data per provinces. Dito, ma'am, sa atin sa tobacco, ilang percent ba ang or sino ang pinakamarami na porsyento ang gumagamit ng vape sa traditional na cigarette?
Sorry. So with your question, sir, as shown po sa ating data, mas marami po alarmingly lumobo at mas na-expose ang ating youth in the vape products. Halos po 5 to 10 times yung number ng vape users na youth kaysa sa adult. So mas mataas po ang users ng vape kaysa sa adult. Pero sa traditional or sa cigarettes na sticks, mas ang consume po nito ay ang adults compared to the youth. So mas preferred nila ang traditional cigarettes na sticks, while the youth, mas nainganyo sila sa vape, mas madaming gumagamit. Mas social, mas trendy, mas social status na sila po. Tama. For the youth. Kasi sila talaga yung tinarget ng ating mga tobacco companies with their flavors, with their smell, with their colors, sizes, and sa marketing. Gumagamit sila ng mga artista, gumamit sila ng mga comparison ng mga shifters, yung mga dating nag-smoke, shifted to vape dahil mas hindi na mabaho, mas convenient, mas easy access, mas aesthetic. Yan, tama po. So yun, vape for the youth talaga yung tinarget. Kaya ngayong ang tema natin is to unmask the true color of the tobacco industry na una, nilabas nila ito para daw mas less harmful, which is hindi po totoo. Wag po tayong magpaloko. Don't be fooled by its flavor, by the amoy. Ang gusto lang talaga nila ay mas dumami pa yung tangkilik na kabataan. Ma'am, sa data niyo, ma'am, ano yung pinakabata na gumamit ng vape? So, sa 2021, so this study, the Global Youth Survey study is 13 to 15 years old. Pero sa ngayon po, lalo na available siya online, pwede siyang ma-access at mabili sa online nang walang supervision ng kung sino, dahil bawal po itong i-access, bawal po pagbentahan ang mga edad, mga minor de edad. Pero sa online po, maaari itong ma-access ng kahit nasa anong edad po. So, baka po may mas younger pa sa 13 years old na gumagamit nitong vape na ito or mga e-cigarettes. Alright, so maraming salamat po. So that concludes our Q&A. So, yes, so para pasalamatan po ang ating mga resource speakers, we have prepared simple token and a certificate of appreciation po. So let me read po the citation.